ako maghugas ng pinggan. Maganda na tayo para matulog. Teka, umiiyak ka na naman ba? Wala to, Faith. Huwag mo akong alalahanin masyado. Ate naman eh. Pwede pa naman yan? Siyempre, mag-aalala talaga ako sa'yo. Buntis ka. Mahigit 3 buwan na. At halos 4 na buwan ka na rin umiiyak gabi-gabi. Kasi naman sira na ang buhay ko. Sinira ng isang taong hindi ko man lang kilala. Siguradong malungkot sina mama at papa ngayon. Binigo ko sila. Hindi ko na matutupad ang pangarap nila. Hindi na ako makakagraduate. Hindi na ako tuluyang magiging nurse. Ay, ate, hindi mo kasalanan yon. Wala kang kasalanan. Pinilit ka lang ng demonyong yun. Hindi mo ginusto ang pananamantala niya sa'yo. Alam ko, Faith. Alam ko. Pero kasi hindi pa rin mababago ang kalagayan ko ngayon. Nabuntis ako at sira na ang buhay ko. Sandali lang ha, ate. Ikukuha muna kita ng tubig. Ano yun? May kumalabog sa bubong. Magdala ako ba yun? May akayat bahay ba? Bukas pa naman ang mga ilaw natin, ha? Sino nandyan? Ha? Sino nandyan sa bubong? Mukhang malakas yata ang tama lang isang yan, ha? Nakuha pang tumakbo sa bubong? Buti na lang talaga, nasara ko ng mga bintana kanina. Faith? May problema, ate? May masakit ba sa'yo? Medyo sumasakit ang tiyan ko. Diyos ko, ngayon ba talaga? Hindi tayo pwedeng basta lumabas. Punyeta naman eh! Sino ba kasi ang nasa labas? Ba't ka ba nanggugulo? Huwag mo bubuksan. Hindi magandang kutob kung saan. Hindi ko talaga pagbubuksan yan. Hindi sumasagot eh. Aray ko! Teka. Nawawala na yung pananakit ng tiyan ko. Sigurado ka ba, ate? Hindi na masakit? Buksan mo, dali. Teka. Magandang gabi po. Ito ba ang bahay ni Judy? Opo. Bunsong kapatid po niya ako. Doc Cecile, kayo nga. Ba't po kayo nandito? Naku, Judy! Kumusta? Ilang buwan na rin mula nung huli kang pumasok sa ospital. Pumunta ako rito kasi nagtataka kaming lahat kung bakit biglang hindi ka na pumasok. Ay ako nang nagkusang dumalaw. Medyo napalapit ka na rin kasi sa akin eh. At teka po ma'am, wala po ba kayong napansing tao sa labas kanina? Ha? Tao? Wala naman. Bakit pala? Kasi Doc, may umaali-aligid kanina sa bahay. Kumalabog dun sa may bubong tapos nagtatakbo sa bakuran. Akyat bahay yata o sira ulo. Nako, delikado yan. Pareho pa naman kayong babae rito. Sa loob na lang siguro tayo mag-usap. ...2001, noong masira ang buhay ko. 23 anyos pa lamang ako nang may isang di kilalang lalaki ang nanamantala sa pagkababae ko. Di ko nakilala ang mukha niya ng maayos dahil sa dilim niya ginawa ang kahalayan sa akin. Sa kasamaang palad, nagbunga ang kahayupang yun. Nabuntis ako. Ang hindi ko alam, mas matinding pagkasira pa pala ng buhay ang kahahantungan ko. Kaya nga rin ako lumiham dito kasi gusto kong humingi ng tulong. Tulong kung paano ko tuluyang makakalimutan ang malagim na nakaraang dinulot
ng mga aswang. Pakiusap po, i-comment lang po ninyo ang inyong mga saloobin at payo matapos marinig ang kwento kong ito. Subscribe na rin po kayo rito sa Sitio Pangil para matulungan ninyo rin ang iba pang humihingi ng payo. Ako nga po pala si Judy ng Davao del Norte. Sisimulan ko ang kwento nung mag-aapat na buwan na ang dinadala ko. Pasensya na ha kung alas 9 na lang gabi ako pumunta rito. Galing pa kasi akong duty Ayos lang po, doktora. Nagpapasalamat pa nga po ko para sa concern niyo sa akin eh. Talagang nag-abala pa kayo. Tsaka ayun, sorry din kung hindi ako nakapagpaalam ng maayos ha. Talagang sa iba niyo pa nalaman yung nangyari sa akin. Judy, naiintindihan kita. Masyadong traumatic ang pinagdaanan mo. Talagang hindi ka basta makakabangon niya ng ganun na lang. Hindi nga po ako sigurado kung makakabangon pa ako eh. Huwag mong sabihin yan. Ang isipin mo, makakabangon ka rin. Pwede ka pa namang magpatuloy sa pag-aaral para makagraduate ka eh. Siguro, mga 1 taon pagkatapos mo mga anak. Konti na lang din naman ang hahabulin mo. Kuha ka ng licensure exam, tapos ayos na. Ayoko po munang magsalita ng tapos, doktora. Ayoko pa nga po munang mangarap ngayon eh. Hindi ko pa kaya. Hindi kita masisisi. Hindi rin kita pipilitin. Basta, kapag may kailangan ka, tawagan mo lang ako. Alam mo naman ang number ko sa clinic, di ba? At kung makakatulong ako na rin ang magiging OB mo. Wala kang babayaran sa prenatal. Kahit panganganak mo, sagot ko na. Ay, nakakaya naman po sa inyo, Dok. Ito naman, huwag kang mahiya. Oo nga naman ate, malaking tulong na inaalok ni doktora sa'yo. Para na rin masigurado natin ang kalusugan mo. Oo nga pala, ano naman ang pinagkakaabalahan mo habang nandito ka lang sa inyo? Wala po. Wala naman po akong ibang magawa maliban sa konting gawaing bahay. Hindi maganda yan. Lalo ka lang lalamunin ng negative thoughts niyan. Ganito na lang, ayos ba sa'yo kung aalokin kita ng simpleng trabaho? Trabaho po? Teka Dok, kaya po ba ni ate yan? Huwag kayong mag-alala. Hindi naman to ganun kabigat. Ang akin lang talaga, kahit papano, maging productive ka rin habang naghihintay ng due date mo. Diba? Ang alok ko lang naman, maging private nurse ka ng daddy ko, Judy. Naku, Dok. Hindi pa yata ako pwede dyan. Hindi pa ako lisensyado eh. Huwag ka mag-alala. Kita ko naman ang performance mo sa OJT mo. Mahusay kang nurse. Huwag mong hayaang masayang yun. Isa pa, hindi naman komplikadong medical procedures ang gagawin mo. Imo-monitor mo lang naman ang kalusugan ni daddy. Bale, magiging alalay ka lang niya. Ganun lang. Kahit mga 2 or 3 months ka lang dun. Tapos, uwi ka na rito para mag-prepare sa panganganak mo. Doon po ako titira sa inyo? Oo, may sahod ka. Tapos libre na yung tulugan at pagkain mo. Kahit prenatal check-up mo sa akin, libre na rin. Ayos ba yun sa'yo? Magandang alok na yan ate. Payag ka na. Para rin naman sa'yo yan eh. Kung sa bagay, para sa'yo na rin. Para makapag-concentrate ka sa pag-aaral mo. Huwag mo kong isipin, ano ka ba? Ang unahin mo ang kalusugan mo at yung bata. Sabihin na natin hindi planado yan. Pero wala naman siyang kasalanan sa sitwasyon eh. Kailangan mo pa rin siyang alagaan habang dinadala mo pa siya. Tapos, tsaka ka nila magdesisyon kung papalakihin ba natin siya o ipapaampon. May punto ka, Faith. Kung nandito si mama at papa, siguradong yan din ang sasabihin nila. Ganito na lang, bibigyan ko kayo ng panahon para mag-isip. Tapos, balik ako rito sa Sabado. Day off ko yun eh. Okay na ba yun? Sige po, Dok. Ayos na po yun. Sapat na panahon na yun para magmuni-muni. Ayun! Mabuti at hindi mo naman ako tinanggihan agad. Salamat pa rin po, Doc Cecile, kasi inaalala niyo ako. May iba nga pala ako. Ano yung sabi niyo kanina? May nanggugulo sa inyo rito? Ay, opo, Dok. Una po nun, may pumagaspas. Parang tunog ng malalaking mga pakpak po. Tapos,
May kumalabog sa bubong at nagpalakad-lakad siya doon sa mismong ibabaw ng yero. Sunod nun, napansin naming nagtatatakbo siya sa may bakuran. Mabuti at hindi kayo napasok dito. Eh yun nga po, Doktora. Mabuti na rin at naisara ko ng mga bintana at pinto bago yon. Patulog na po sana kami nun eh. Mas kinabahan nga lang kami nang kumatok kayo ng kumatok. Eh hindi naman kayo kaagad nagsalita nang tanungin namin kung sinong kumakatok. Ha? Pero isang beses lang naman ako kumatok ha. Nagtawag din ako kaagad. Diyos ko, mabuti na lang pala talaga di natin agad binuksan yung pinto, Faith. Nako, kung ako sa inyo, magsabi na kayo agad sa barangay ninyo. Para naman mabantayan kayo ng mga tanod ngayong gabi. Kung gusto ninyo, samahan ko kayo doon. Noon nga rin ay sinamahan kami ni Dr. Cecil sa barangay hall. Sinalaysay namin ng kapatid ko ang mga nangyari. Pagkatapos inimbestigahan ng mga tanod at nung isang kagawad ang paligid ng bahay namin. At kinilabutan kami sa nadiskubre. May kakaibang mga bakas sa bakuran at bubong. Kung susuriin ay parang yung bakas ng mga paa ng buwaya o malaking butiki. May nakita ring bahid ng napakalapot at manilaw-nilaw na laway sa may dingding at ibabaw ng yero. Anong klaseng tao o nilalang kaya yung naparito sa inyo kanina? Sayang, hindi ko napansin agad yung mga bakas kanina pagdating ko. Hindi ka namin masisisi, Doktora. Madilim kasi sa labas eh. May hinala akong mukhang inaaswang ka, ate. Ha? Inaaswang? Ako? Aswang? Totoo ba yung mga ganun? Doktora, maniwala man tayo o hindi. Doon tumuturo ang mga posibilidad. Una, buntis si ate. Tapos, may ganyang mga kakaibang bakas sa paligid ng bahay. Eh hindi naman magagawa ng ordinaryong taong ganyang mga bakas. At paano naman magagawa ng isang buwaya ang ganyang mga tunog na narinig namin? Kumatok pa nga ng malakas sa pinto. Eh kung ganun, kailangan nyo lalo magdoble ingat. Hindi kasi malabong bumalik yon. Dalawang araw na lang, Sabado na. Babalik na dito si Doktora Cecil. Tatanggapin ko kaya yung alok niya? Ang mga pagaspas na mga pakbak. Ayan na naman. Faith! Gumising ka! Faith! Faith! Ate, may problema ba? Yung pagaspas na mga pakpak, ayan na naman. Ha? Oo nga no. Nandyan nga. Ano gagawin natin? Baka guluhin na naman tayo niyan. Tapos baka may magawa na yan ngayong gabi. Relax ka lang, ate. Naglagay tayo ng mga bawang sa mga bintana. Pati ang bubong at bakuran. Sinabuyan ko rin ng asin. Kung totoo ang sabi sa mga kwento, hindi na yan makakalapit sa atin ng basta. Huminto na yung pagaspas. Pero walang kalabog. Kinakabahan pa rin ako, ate. Nang sumilip, sandali. Ate, ano ginagawa mo dyan sa bintana? Sisilip lang ako saglit. Hindi kasi talaga ako mapalagay eh. Diyos ko! Anong klaseng nilalang yan?
Ano bang nakita mo? Patingin nga ako. Anak ng... Pareho kaming kilabot na naramdaman ko. Kumpirmado, ate. Inaaswang kang ha. Siguradong aswang ang halimaw na yan. Ano gagawin natin? Paano tayo magtatawag ng saklolo? Hindi tayo pwedeng lumabas ng bahay eh. Basta, manatili lang tayo dito sa loob. Siguro naman, hindi siya makakapasok. May bawang sa bintana. Teka, sandali. Sisilipin ko ulit. Saan na yun? Naging ibon? Anong nakita mo? Wala na siya sa labas, ate. Bigla na lang siyang nawala. Pero may nakita akong lumipad palayo. Hindi ko sigurado kung malaking ibon ba yun o paniki. Isarado mo na lang ulit ng maigi ang bintana. Ibaba na rin natin yung mga kurtina. Kinikilabutan na talaga ako. Nakatulog naman po ako noong gabing yun, bagamat pagising-gising. Konting ingay lang kasi na naririnig ko ay nagigising na agad ako. Kaya naman puyat ako pagsikat ng araw. Bumangon ang kapatid ko para magwalis ng bakuran, subalit taranta rin siyang napabalik sa loob ng bahay. Ate! Ate Judy! Oh, ano problema mo? Bakit hindi maguhit yung mukha mo? Ano kasi, sa labas, may ano, Diyos ko. Faith, dinawin mo nga. Hindi kita maintindihan eh. May patay na pusa. Tapos, yung bangkay, wasak. Ano? Wasak? Paanong wasak? Dali-dali akong sumunod kay Faith sa labas ng bahay. Pagkarating namin sa bakuran ay mabilis ang itinuro sa akin ang patay na pusa. Nakasiksik sa may gilid ng dingding ng kwarto namin. Diyos ko! Ano nangyari sa pusang yan? At sino may gawa niyan? Nanlamig agad ako sa kinatatayuan ng makitang malagim na sinapit ng pusa. Nakahiwalay na po kasi ang ulo nito mula sa katawan tapos binuklat pa ang sikmura. Nagkalat ang kanyang dugo sa bahaging yun ng bakuran. Hinala ko ang aswang na may gawa niyan, ate. Ang aswang? Ba't mo naman nasabi? Ate, walang tao o hayop na kayang gawin niyang ganyang pagpatay. Siguradong halimaw o may gawa niyan. Maghanap na siguro tayo ng albularyo bukas, ate. Itanong natin kung paano kalulubayan ang aswang na yan. Huwag muna. Anong wag muna? Ikaligtasan mong nakasalalay dito. Nakapagpasya na ako. Tatanggapin ko ng alok ni Doktora Cecile. Siguro naman, hindi ako susundan ng aswang kapag nasa ibang bahay na ako. May punto ka. Pero kapag sinundan ka pa rin doon, kailangan sabihan mo agad ako. Tapos, maghanap tayo ng tulong, ate. Pagsapit ng Sabado ay sinabi ko nga kay Doktora Cecil na tinatanggap ko na ang alok niya. Hapon nung araw rin yun ay sumama na ako sa kanilang bahay. Sumama rin si Faith para ihatid ako, bagamat uuwi rin siya agad pagkatapos ng hapunan. Ang yaman nyo naman po pala, Dok. Medyo malawak din tong taniman nyo ng saging eh.
Hindi naman kami ganun kayaman. Pero itong taniman naman ng saging ang pangunahing kabuhayan ni na daddy at mami noon. Ngayon namang doktor na ako, konting bahagi na lang ng sagingan namin ang natira. Pinapatakbo pa rin ni daddy kahit hindi naman na kailangan. Para lang din hindi siya mabagot dito sa bahay. May naglalakad pa palapit. Bago Hindi mo talaga pwedeng basta na lang biruin. Ma'am, ito na po yung sukli sa biniling mga abono kanina. Bukas na po namin sisimulang ilagay. Sige, ako na ang magbibigay nito kay daddy. Makakaalis ka na. Sige po, ma'am. Mag-iingat ka sa taong yan, ate. Kinukutuban ako sa kanya. Kahit ako rin naman kinukutoban din. Pero wag na lang nating husgahan agad yung tao. O paano? Tara na sa loob. Sumunod kayo sa akin. Sige po, Doc. Nandiyan na po. Nahuli ko pang lumingon sa amin ang binatang tauhan bago ito tuluyang lumayo. Lumabas ito sa gate ng malaking bahay tapos nagtuloy-tuloy sa sagingan. Kami naman ni Faith ay sumunod na kay Dr. Cecil sa loob ng kanilang bahay. Pagkapasok sa loob ay agad akong nakiramdam. Isang nakagawian ko na tuwing nakakarating sa panibagong mga lugar. Bukas nga po kasi ang third eye ko. Kaya lagi kong hinahanda ang sarili ko kung may multo man akong makita. Pero wala naman akong naramdamang masamang presensya ng isang kaluluwa sa bahay ni na Dr. Cecil. Medyo kinutuban lang ako nang makita ko na ang kanyang daddy na si Sir Norman. Hoy, nandiyan na pala kayo. Sino ba sa kanilang sinasabi mo magiging nurse ko, Cecil? Siya po, Dad. Itong si Judy. Kumusta po, sir? Ito naman po ay bunsong kapatid niya, si Faith. Magandang hapon po, sir. Pasensya na po kung sumama ako. Hinatid ko lang po si ate. Nako, ayos lang. Maupo kayo rito. Dito kayo sa sala, mag-usap muna ha. Ramdam kong parang pamilyar sa akin si Sir Norman. Pamilyar sa akin yung titig niya, pero di ko masabi kung saan ko yun nakita. Sinantabi ko na lang dahil unang beses pa lang naman naming magkita noon. Baka masyado lang akong nag-iisip o nakikiramdam ng kung ano. Huwag kang mabahala, Iya. Di naman mabibigat ang mga trabaho dito. Ayoko rin naman kasing matengka at walang ginagawa, kaya ako mismo ang tumutuko sa pagluluto. May labandera rin na pumupunta rito kada linggo. Mukhang magiging maayos naman ang buhay mo dito, ate. Totoo naman ang sinabi ni Doktore. Hindi masyadong mabigat ang magiging trabaho mo rito. Mukhang gano'n na nga. Tsaka, kung kailangan, pwede ka naman bumisita sa kapatid mo, Judy. Basta ba, hindi lang din ayos na siguro yan, ate. At least, wala manggugulo sa'yo rito mga chismosa sa paligid. Basta, kung may kailangan ka, uwi ka lang. Baka rin kasi maburyong ka rito eh. Ikaw rin, wag mong pababayaan ang sarili mo sa bahay Mag-aaral ka ng maayos, tsaka
magising. Ano? Ba't bigla ako nagising? 2:00 pa lang ah. Diyos ko, nanlalamig ako. Parang may nagmamasid sa akin. Ano bang meron? Wala naman to kanina. Sinundan kaya ako ng aswang? Napalingon ako sa bintana. Nakasarado ang mga jalousie at nakababa ang makapal na bintana. Napalunok ako ng laway. Nanalangin ako tapos nilakasan ko ang loob ko. Lumapit ako sa bintana at sumilip ako roon. Babae. Sino yung babae? Bakit siya nandiyan sa may puno ng saging? Pabilog po ang buwan noon kaya naman medyo naaaninag ko ang labas ng bahay. Nakita kong nakatayo sa labas ng sementong bakod sa ilalim ng isang puno ng saging ang isang babae. Nakayuko at nakalugay lang ang buhok, nakasuot ng brown na duster. Multo? Minumulto yata ako. Pero, bakit naman magkakaroon ng multo dyan sa may sagingan? Diyos ko, ang tunog na yun. Yung aswang, sinundan niya nga ako. Lalong kumabog ang dibdib ko nang marinig ang pamilyar na pagaspas ng mga pakpak. Muli akong lumingon sa may sagingan. Wala na roon ang babae. Taranta ko namang sinarado ang bintana at binaba ang kurtina. Sinigurado kong hindi ako masisilip ng kahit sino mula sa baba. Pagkatapos ay dali-dali akong sumiksik sa kabilang sulok ng kama tsaka nagtalukbong ng kumot. Hindi ko na marinig yung pagaspas. Sana naman lumayo na yun. Sana mali ako. Sana hindi yun ang... Ilang sandali lang ay natigilan ako nang may marinig akong kumakalansing na bakal. Hindi yung tunog ng yero. Pinakinggan ko yung maigi nang hindi inaalis ang kumot na nakatalukbong sa akin. Hanggang sa mapagtanto kong kumakalansing ang grills ng bintana sa kwarto ko. Panginoon ko, protektahan niyo po ako. Bakit ba kasi ako puntirya ng aswang na yan? Marami namang buntis sa ibang mga lugar. Bakit ako pa? Diyos ko, tulungan niyo po ako. Palayasin niyo po yung halimaw na yan. Tuloy-tuloy ang pananalangin ko habang nakatago sa loob ng kumot. Hindi po talaga ako huminto hanggang sa di ko napansing nakatulog na pala ako. Nagising na lamang ako nung pasikat na ang araw. Maaga pa. Tahimik pa ang bahay. Ito na naman, natutuwal na naman ako. Hirap talaga nitong buntis. Ay, makapunta na nga muna sa kusina. Siguro naman may kalamansi doon na pwede kong amoy-amoyin. Inom na lang din muna ako ng tubig. Lumabas ako ng kwarto. Mukhang tulog pa nga ang mga amo ko kaya naman dumiretso na ako sa kusina. Bakit walang kalamansi dito? Kahit ibang mga pampalasa, wala rin. Bawang, asin, sibuyas, luya, wala. Baka nakalimutan lang nilang mamalengke. May tao sa labas. Siya yun. Natigilan ako nang makita ko sa bintana ang binatang tauhan sa sagingan. Lumakad siya sa may likod bahay at dumiretso sa pinakalikod na simentong bakod. Kita kong may tinititigan siya sa halamanang naroroon. Nagtaka ako at namalayan ko na lang ang sariling lumalakad na papalabas ng likod bahay. Magandang umaga. Ikaw? Ba't nandito ka? Nagtatrabaho kasi ako rito. Ako yung magiging nurse ni Sir Norman. Ako nga pala si Judy. Nurse? Ba't naman niya kailangan ng nurse? Wala namang nararamdaman yun Malakas pa nga sa kalabaw yun Ha? Hindi ko pa alam.
ngayong araw pa raw ibibigay ni doktora sa akin yung medical records ni sir eh. Mamaya ko pa yun matitingnan. Kung ako sa'yo, mag-iingat ka sa bahay na yan. O mas mabuti pa, umalis ka na lang kagad. Bakit naman? Mabait naman yung mag-ama ah. Huwag ka na masyadong maraming tanong. Makinig ka na lang. Mauna na ako. Teka sandali. Ano nga palang tinitingnan mo rito sa may halamanan? Huwag mo titignan. Ano bang... Huwag kang sumigaw, ano ba? Nagulantang ako nang makita ko sa halamanan ng isang patay na manok. Medyo malaking klase ng manok po yun, pero putol na ang ulo at danakang dugo sa lupa. Wakwak na rin ng sikmura. Hindi ko natignang maigi pero mukhang dinukot ang mga laman loob noon. Nakasiksik po yun sa mismong paanan ng sementadong pader sa may likod ng medyo makapal na halamanan. Katulad ng kalagayan ng manok dun sa patay na pusa sa bakuran namin. Bakit may ganyan dyan? Bakit nagaganyan yung manok? Hindi ko alam sa totoo lang. 1 linggo pa lang naman ako dito eh. Hindi pa tapos ang pagmamatsyag ko pero 2 beses ko nang nakitang ganyan ang pagpatay ng hayop. Ang nauna ay isang kambing. Dun sa may sagingan ko nadatnan eh. Pagmamatsyag? Bakit mo naman minamatsyagan sina sir? Hindi ko pwedeng sabihin. Wala pa akong ebidensya. Sana lang hindi ka mag-ingay sa kanila. Uulitin ko. Mag-iingat ka sa bahay na yan. Lalo akong kinutuban sa binatang tauhan. Halata kasing may inililihim siyang mabigat. Gumulo rin sa isip ko ang kanyang babala tungkol sa mag-ama. Hindi ko maisip kung bakit pinag-iingat niya ako kina doktora gayong mukhang mababait naman ng mga ito. Batay na rin sa pagkakakilala ko kay Doc Cecil nung pumapasok pa lang ako sa ospital bilang on-the-job trainee. Oh, Judy, saan ka galing? Good morning po, Doc. Nagpahangin lang po ako sandali sa may likod bahay habang naghihintay na magising kayo. Ah, sige. Halika, sasabihin ko sa'yo mga gagawin mo. Kinausap na ako ni Dr. Cecil nung umagang yun. Pinakita niya sa akin ang mga medical records ni Sir Norman. Sinabi niya sa akin ang mga responsibilidad ko. Basic lang naman po yun. Imomonitor ko lang ang kalusugan ni Sir. Kukuhanan ko siya ng BP o blood pressure. Sisiguraduhin sakto ang pag-inom niya ng gamot at babantayan kung sakaling sumama ang kanyang pakiramdam. Mukhang may karamdaman nga talaga si Sir Norman. Hypertension. Pangkaraniwan sa mga matatanda. Pero, ba't kaya nasabi nung binata na wala naman talagang karamdaman si Sir? Ay, bahala na nga. Huwag ko na lang sigurong isipin yung weirdong yun. Di ko naman siya kilala eh. Isa pa, doktor si Doc Cecil. Ba't naman niya ako kukuning private nurse para sa daddy niya kung hindi naman pala kailangan, diba? Itutuong ko na lang talaga yung pansin ko sa trabaho ko rito. Naging maayos naman po ang umagang yun sa bahay ng mag-ama. Mag-aalas 7 na nang umalis si Doc Cecil para pumasok sa ospital. Mga ganong oras din nang magising na si Sir Norman. Magandang umaga, Judy. Nakaalis na ba sa Cecil? Opo sir, kani-kanina lang po. Upo po muna kayo dito sir. Kukuha na ko po kayo ng BP. Di ba pwedeng mamaya na lang pagkatapos natin mag-almusal? Magluluto pa kasi ako. Mas maganda kung ngayon na lang po para naman dire-diretso na po kayo mamaya sa araw nyo. Sige, kung sa bagay may punto ka. Oo nga pala, kumusta na? Tahimik din nang nakatitig na ako sa metro. Normal naman po yung BP nyo sir. Pero batay po dito sa records ninyo, kailangan nyo pa rin uminom ng gamot pagkatapos mag-almusal. At saka, Sir Norman? Masama to. Hindi ko na kayang pigilan.
Napakabango. Nakakatakam talaga. Sir Norman, may problema po ba? Wala. Wala naman. May napansin ka bang kakaiba sa BP ko? Wala naman po, sir. Pero po kasi parang... Wala naman pala. O siya, sige na. Maghahanda na ako ng almusal at makakain na tayo ha. Takang-taka ako sa inasal ni Sir Norman noon. Napakatalas ng titig niya sa tiyan ko. Napansin ko ring bahagya siyang naglalaway. Mabilis naman niyang inayos ang sarili ng tawagin ko, subalit hindi nawala agad ang pagkabog ng dibdib ko sa kaba kahit noong tumalikod na siya. Nanayo ang balahibo ko. Napahawak din ako sa tiyan ko. Pamilyar talaga yung mga mata ni Sir Norman eh. Hindi ko pa rin matukoy kung saan ko ba nakita ang mga matang yun, pero palagay ko, konti na lang maaalala ko na. Hindi ko alam, basta kinikilabutan ako sa titig niya sa akin. Naghanda si Sir Norman ng sandwich at kape. Pagkatapos ay tinawag niya ako para kumain. Judy, alis ako ngayong umaga. Baka hapon o gabi na ako makabalik. Sige po, sir. Maghahanda na po ako kaagad pagkatapos kumain. Naku, wag na. Tumito ka na lang muna sa bahay. Hintayin mo ako. Pero sir, trabaho ko po na bantayan yung kalusugan niyo eh. Mamaya bigla pa kayong atakihin habang nasa labas. Tsaka baka magalit si Doc Cecil kapag pinabayaan ko kayo. Hindi yan. Wag mo ako masyadong alalahanin. Manatili ka lang dito at hintayin ako, ha? Maliwanag ba yun? Nagtataka man ay tumango na lamang ako. Pagkatapos mag-almusal ay umalis nga si Sir Norman. Naiwan akong mag-isa sa bahay. Kaya naman naglinis na lang ako ng konti tsaka pumunta na sa kwarto ko. Nakakainis na pakiramdam to. Wala akong kasama rito sa bahay pero pakiramdam ko hindi ako mag-isa. Pasado 8:00 pa lang ng umaga noon pero hindi na ako mapakali. Ang ginawa ko ay humiga na lang ako at pumikit. Ramdam na ramdam ko talagang may nagmamasid sa akin pero pilit ko yung binabaliwala. Hanggang sa di ko napansing nakatulog na pala ako. Anong oras na ba? 2:00 ng hapon? Haba naman ang tulog ko. Tsaka, umuulan. Ay, nakakainis. Nandiyan pa rin ang masamang pakiramdam ko. Hapon na po nang magising ako. Napadapo ang tingin ko sa bintana ng kwarto ko. Nakasarado ang mga jalousie at nakababa ang makapal na kortina. Pakiramdam ko ay hinihila ako ng kung ano papunta roon. Kaya bumangon ako at lumapit doon at nang makatayo na ako sa harap ng bintana, nililis ko ng konti ang kortina. Tsaka sumilip. Diyos ko, yung babaeng multo, nandiyan na naman. At nakatitig siya dito sa bintana. Hindi ko manguya ang itsura ng babaeng multo. Nakasuot nga po ito ng duster na brown pero napansin kong punit ang harapang bahagi ng damit nito at dumudugo. Medyo malayo siya at malakas din ang ulan kaya hindi ko makita ng malinaw ngunit mukhang binuksan ng kung ano ang kanyang tiyan. Duguan din ang kanyang mukha at bandang braso. May napansin din akong kung ano sa kanyang leeg. Pula ko ay kwintas bagamat di ko makita ng malinaw. Hindi. Bakit ganyan ang itsura niya? Tulong! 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 Saklalo! Di ko napigil na mapasigaw ng saklolo sa nakitang multo. Oo, bata pa lang ay nakakakita na talaga ako ng mga ligaw na kaluluwa pero ang babaeng multong yon ang pinakamalala ang sinapit sa lahat ng mga nakita ko. Kung titignan ay para siyang sinugod ng napakabangis na hayop kaya siya namatay. Subalit hindi ko masabi eksakto kung ano ba ang nangyari sa kanya. Kumaripas ako palabas ng kwarto at bumaba papuntang sala. Doon ay napaupo ako sa may sofa
Ilang minuto pa, Delikado to. Alam na niya nakikita ko siya. Baka dumikit siya sa akin. Baka bigla ko na lang siya makita dito. Biglang magpakita sa harap ko mismo. May tao. Tao po! Tao po, Ma'am Nurse! Nandiyan ka ba sa loob, Ma'am? Tao po! Ma'am Judy! Ma'am Judy! Yung binatang tauhan. dali-dali kong pinagbuksan ng kumakatok. Bumungad sa akin ang binatang tauhan sa sagingan ni Sir Norman. Halata ko sa mukha niya ang pag-aalala at pagtataka. Basang-basa rin siya dahil sa ulan. Ikaw ba yung sumigaw ng saklolo kanina? May nangyari ba dito sa loob? Oo, ako yon. Pasensya ka na kung pinag-alala kita. Kasi may nakita lang ako. Ano bang nakita mo? Multo. May multo sa sagingan. Seryosong napatitig sa mga mata ko ang binata. Sa sandaling yon ay nakahanda na akong mapagtawanan. Ganun naman kasi ang madalas na nangyayari kapag nababanggit ko sa ibang tao ang nakikita kong mga kaluluwa. Kaya naman di ko inaasahan ang sunod niyang sinabi. Hindi na talaga ako magtataka kung may mga nagpaparamdam na nga dito sa impyernong bahay na to. Impyernong bahay? Ano bang ibig mo sabihin? Nakauwi na ba si Sir Norman? Hindi pa eh. Pwede ba tayo mag-usap? May kailangan kang malaman tungkol kina Sir at kay Doktora. Kailangang malaman? Hinayaan kong makapasok ang binata. Iniwan niya ang basang tsinelas sa labas ng pinto at pinahid ang talampakan sa doormat. Umupo siya sa may sofa sa may tabi ng pinto. Kita kong iginala niya ang kanyang mga paningin sa buong sala. Ano ba kasi yung sinasabi mo? Ano bang meron sa bahay na to? Kina Doc at Sir Norman? Yung manok kanina sa may bakuran. Ba't may ganun doon? Tapos pinag-iingat mo pa ako. Sa totoo lang, nawiwirdohan na talaga ako sa'yo eh. Pasensya ka na. Hindi ko pa man pakay na guluhin ang isip mo. Pero may kailangan lang talaga akong mahanap sa bahay na to. Ano ba kasing kailangan mo rito? Kung masama ang palagay mo kina Sir, bakit ka pa namamasukan dito? Teka, ano nga palang pangalan mo? Kevin. Ako si Kevin. Dating kasambahay ang nanay ko rito. Mga 15 taon na rin ang nakakalipas. Kaso hindi siya nakauwi. Bumuntong hininga si Kevin. Kita kong lumungkot ang kanyang mga mata. Nawala ang nanay mo? Kinausap niyo ba noon sina Sir? Kinausap sila ng lolo ko pero sinabi lang nilang naglayas daw si nanay. Di raw nila alam kung saan nagpunta. Malabo namang totoo yun kasi nga naghihintay pa ako dun sa amin. At saka isa pa, sabi ni lolo, hindi naman kalantaring babae si nanay. Ang tatay mo nasan? Namatay siya nung 3 anyos pa lang ako. Ang lolo ko naman, nung nakarang taon namatay. Bali, ulila na ako ngayon. Ha? Teka, kung ganon, nandito ka para hanapin ang nanay mo? Oo. Palagi ko nga talaga may ginawang di maganda sina Sir kay nanay. At saka isa pa, nalaman kong marami ng mga babaeng kasambahay at trabahador ang nawawala dito. Kahit mga babaeng bayaran, minsan nawawala rin. Halos 3 beses sa isang taon may nawawala. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Yan mismo ang dahilan kaya pinag-iingat kita. May kutob kasi ako na baka ikaw ang susunod nilang biktima. Diyos ko, ano naman kayang ginagawa nila sa mga babaeng yun? Yan ang hindi ko pa alam. Masyado silang nag-iingat. Wala akong mahanap na ebidensya pero teka, saan mo nga pala nakita yung multo? Ang multo? Doon sa may kanang bakod. Kung saan nakaharap ang bintana ng kwarto ko, may isang puno ng saging doon na medyo malayo ng konti sa iba. Doon ko siya nakita sa may ilalim noon. Titignan ko. Uusisahin ko ang punong yun. Sasama ako. Sigurado ka ba? Natatakot ka sa multong yun, di ba? Alam na niyang nakikita ko siya. Malaki yung posibilidad na hindi niya na ako titigilan. Kaya sasama ako ron. Titingnan ko kung anong pinakamabuting gawin. Umuulan pa rin nang lumabas kami sa pinto pero di na ganun kalakas. Lumakad kami palabas ng gate at dumiretso sa may sagingan.
Pagkaliko pa lang ay kumabog na agad ang dibdib ko hanggang sa tuluyan na akong napahinto sa paglalakad nang matanaw ko na ang puno ng saging na may multo. May problema ba, Ma'am Judy? Ayos ka lang? Yung multo, nakikita ko na siya. Nakatitig siya sa atin. Tumitingin siya sa'yo. Saan? Bakit naman sa akin? Hindi ako sigurado, pero mukhang may kailangan siya sa'yo. Ngayon, kumakaway siya. Kumakaway siya, Kevin. Pinapalapit niya tayo. Nanlamig ako ng gusto kahit medyo malayo pa kami sa multo. Kitang-kita ko talaga ang nakabukas niyang tiyan at lieg na may gilit. Halos maduwal-duwal na ako sa kilabot at pandidiri noon pero tinatagan ko lang ang sarili ko. Pinasadahan ko pa siya ng tingin hanggang sa mapansin kong kwintas nga ang suot niya sa kanyang leeg. Kulay itim ang lubid tapos may pendant na pila. Bilog po yun tapos yun yung pendant na kadalasang may mga larawan sa loob. Napansin ko ring nakaumbok pala ng konti ang nakabukas niyang tiyan. Umbok na parang buntis ng 3 o 4 na buwan. Lumapit tayo. Kung bumalik ka na lang muna sa bahay, baka nalalamigan ka na eh. Malata din kasing hindi ka komportable. Lumapit tayo. Sigurado may mahalagang kailangan sa atin ng kaluluwang yan. Teka, pwede bang ilarawan mo sa akin ang itsura niya? Halos kasing tangkad ko. Nakalugay ang buhok na itim. Kulay brown ang suot na duster. Tapos may kwintas. Itim na lubid. May pendant na bilog na pwedeng may larawan sa loob. Ngayon ko lang din napansin. Mukhang buntis siya, Kevin. Pinatay siya nung buntis siya. Kinukutuban na rin ako. Sige, lumapit tayo sa puno. Palamig ng palamig ang paligid habang lumalakad kami palapit sa puno ng saging. Lumingon ako. Walang ibang tao. Tumingin ako ulit sa babaeng multo. Huminto ito sa pagkaway ng nasa 3 metro na lang ang layo namin sa kanya. Totoo nga. Mukhang may multo nga. Nararamdaman mo na siya? Oo, nararamdaman ko yung kakaibang lamig mula dyan sa puno ng saging. Tapos patindi ng patindi yung lamig. Palamig ng palamig dahil lumalakad siya palapit sa'yo. Ha? Sa akin? Bakit naman sa akin? Natigilan ng binata nang kumapit ang multo sa isa niyang braso. Hindi pa ito huminto. Iginapang pa nito ang isang braso sa balikat ni Kevin hanggang sa tuluyan na niyang mayakap ang binata. Nilapit niya ng husto ang namumutlang mukha sa gilid ng ulo ni Kevin. Diyos ko, anong ginagawa ng multong yan? Nay, kayo po ba yan? Nanay ka rin. Nanay ko. Kayo nga po, Nay. Anong ginawa nila sa inyo? Ano? Tuloy-tuloy na umiyak si Kevin sa ilalim ng ulan. Ilang minuto rin siyang niyakap ng kaluluwa ng kanyang nanay Karen hanggang sa kumalas na ito at muling lumingon sa akin. Nay, nandiyan po kayo. Nay Karen. Ma'am Judy, nandiyan pa ba si nanay? Nandito pa siya, Kevin. May sinasabi siya. May tinuturo siya. Tinuturo? Kevin, kumuha ka ng pala. Bilisan mo. Ha? Pala? Para saan? Huwag ka na magtanong. Bilisan mo na. Oo, kukunin ko na. Teka, sandali. Agad tumakbo si Kevin para kumuha ng pala. Ako naman ay nakatitig lang sa multong nasa ilalim ng puno ng saging. Tinuturo nito ang lupang kanyang kinatatayuan. Todo ang kabog ng dibdib ko sa matinding kaba. Di ko na rin mapigil ang mapahawak sa tiyan ko. Ma'am Judy, eto na pala. Anong hukayin natin? Dito. Sa mismong bahaging to, hukayin mo. Bilisan natin. Bago pa may makakita sa atin.
Sige. Hindi na nagsayang ng oras si Kevin. Agad niyang hinukay ang lupang kinatatayuan ng kaluluwa. Tumingin ulit sa akin ang kanyang nanay Karen bago ito naglaho. Nagpatuloy sa mabilisang paghukay si Kevin. Mabuti na lang at malambot ang lupa noong sandaling yun dahil sa ulan. Ulan na unti-unti na ring huminto pagdaan ng mga minuto. Wala pa ako nahanap. Pero parang alam ko na kung ano yung nandito. Sana lang si nanay. Ituloy mo lang, Kevin. Tuloy-tuloy lang. Nandyan lang siya, sigurado ako doon. Nagpatuloy sa ginagawa si Kevin. May kalaliman din kasi ang kailangang hukayin. Kita kong todo na ang pawis niya noon pero kita ko ring wala siyang balak na tumingil. Ako naman ay di na iniwan ng kaba. Di ko alam kung kikilabutan ba ako o maaawa para sa mag-ina hanggang sa lumipas ang 2 oras. Malapit ka na, Kevin. Pakiramdam ko malapit ka na. Konti na lang. Ito na yun. Ito na yun. Nay! Karen! Karen! Nay! Napatigil sa paghuhukay ang binata nang may matamaan siyang kalansay. Sinuri niya ang mga butong yun. Kita kong tinignan niya ang kwintas nito na may bilog na pendant. Binuksan niya yun at nakita namin ang litrato ng isang babaeng may kasamang batang paslit. Doon din mismo ay muli siyang napahagulhol. Tinatawag ang kanyang nanay habang umiiyak. Nahanap ko na ang patunay. Sinabi ko na nga ba eh. Sinabi ko na eh. Diyak ako may kinalaman sila Sir Norman sa nangyari kay nanay. Ang damit ng kalansay. Itong kwintas. Kay nanay Karen to. Si nanay ang nakalibig dyan, Ma'am Judy. Ikaw ba yung bata sa larawan, Kevin? Yang babae ba ang nanay mo? Oo, kami nga to. Yan ang nanay ko at ako yan ang bata ko. Anong plano mo? Gaganti ako. Igaganti ko si nanay. Pero bago yun, gusto ko munang siguraduhin magiging ligtas ka, Ma'am Judy. Kailangan mo nang umalis dito. Pagaspas! Yung ibon! Diyos ko! Muli akong ginapangan ng kilabot nang makita ang itim na ibon sa himpapawid. Yun din ang mismong ibon na nakita ko sa labas ng bintana namin sa bahay. At sigurado akong yun mismo ang aswang. May problema ba sa ibong yan, Ma'am? Ang aswang! Yun ang aswang! Ano? Kung ganun, tumakas na tayo dito. Umalis na tayo dito, Ma'am. Bilisan natin. Binitbit ng binata ang pala at ibinulsan niya ang kwintas ng kanyang nanay. Pagkatapos ay agad na kaming tumakbo. Lumusot kami sa sagingan. Pakay namin noon ay makalabas na sa lugar na yon, makarating sa kalsada at makasakay papunta sa bahay namin ni Faye. Subalit, Diyos ko! Ilayo niyo kami sa aswang! Tulungan niyo kami makatakas! Ma'am, kaya mo pa. Yan dyan po, hindi ba sumasakit? Kaya ko to. Hindi pwedeng maabutan tayo ng halimaw na yan. Hindi! Ang akala niyo ba makakatakas kayo? Hindi! Hindi kayo makakalayo mga hangay. Hindi kayo makakalas. Akin ang anak mo, Judy! Akin! Sir Norman? Hindi. Si Sir Norman ang aswang. nahintakutan kami Kevin nang makitang si Sir Norman mismo ang humahabol sa amin. Subalit noong sandaling yun ay kapansin-pansing kulukulubot na ang kanyang balat at medyo nangingitim. Bumalik na kayo rito para wala nang mahirapan. O hindi, sisiguraduhin ko pagsisisihan ninyo at tangka ninyo pagtakas! Hindi. Nakakainis. Kung ganun, pinlano nila to. Pinlano talaga nilang
patirahin ako dito para biktimahin mga hayop. Magpatuloy lang tayo sa pagtakbo, ma'am. Kailangan natin makarating kaagad sa kalsada. Sana lang makasakay kaagad tayo ng tricycle. Nakakainis lang talaga isipin eh. Bakit ba ako nagpaling lang kay doktora? Ayaw nyo talagang tumigil! Pwes, bumanda kayo sa akin. Hindi! Nasaan na siya? Magpatuloy ka lang, ma'am. Harapin ko na yung damuhong yan. Anong binabala ko? Malakas ang loob mo! Hangal! Hangal na ko, hangal. Pero hindi kita uurungan. Igaganti ko ang nanay ko. Ah! Lumundag si Sir Norman papunta sa direksyon ni Kevin, subalit chinempohan siya ng binata. Buong puwersang winasiwas ni Kevin ang bitbit na pala at hinambalos yun sa mismong ulo ng halimaw kong amo. Buisit kang tao ka. Pagbabayaran mo pagpalag mo sa akin. Hindi pa ako tapos. Eto pa! Ah! Muling napahiyaw ang aswang nang itinaga ni Kevin ang patulis na bahagi ng pala sa balikat nito. Dumanak ang maraming dugo sa lupa at napansin kong nanghina ang halimaw. Tara naman, bilisan natin. Tumuloy na tayo. Oo, tara. Nagpatuloy kami sa pagtakbo palabas ng sagingan. Huling lingon ko sa aswang ay pinipilit nitong bumangon kahit nang hihina. Tuloy-tuloy lang kaming tumakbo hanggang sa makarating na nga kami sa may kalsada. Agad kaming sumakay ng tricycle. Pasado 5:00 na po ng hapon nito. Saan tayo, ma'am? Kung ako lang at hindi kita kasama, babalikan ko talaga yung halimaw na yun. Sa bahay tayo. Puntahan natin ang kapatid ko tapos doon na tayo mag-isip kung paano tayo makakatakas ng tuluyan. Dumiretso nga po kami noon papunta sa bahay namin ng kapatid ko. Medyo malayo kaya mag-aalas 6 na ng gabi kami nakarating ni Kevin. Subalit agad kong napansing sarado pa ang mga ilaw ng bahay. Mukhang wala pa yatang tao sa loob, Ma'am Judy. Patay ang mga ilaw tapos nakalakang pinto. Baka nga hindi pa nakakauwi si Faith. Maghanap na muna siguro tayo ng ibang lugar, ma'am. Sige, mabuti pa nga. Ang kaso, saan tayo pupunta? Wala akong maisip na pwedeng lapitan eh. Pwede sana sa amin kaso malayo pa yun eh. Sa bahay ng isang kaklase ko, subukan natin doon. Tapos, bumalik lang tayo dito ng mga 9:00. Nakauwi na si Faith ng mga oras na. Sino? Hindi. Kevin, anong nangyari? Sumama ka sa akin. Doc Cecil, Tatakas ka. Tapos dito ka lang din didiretso sa bahay mo. Tanga! Sumama ka sa akin. Doc Cecil, pasensya na po. Pero, hindi na ako sasama sa inyo. Sumama ka ng tahimik kung ayaw mo mamatay kayo nitong kasama mong hangal. Palihim akong tinutukan ng patalim ni Dr. Cecil, kaya naman di na ako nakapalag ng pasakayin niya ako sa nakaparada niyang kotse. Naiwan namin si Kevin na nahimatay sa may gilid ng kalye. Ano po ba kasing kailangan niyo sa akin? Ba't niyo ba ako pilit na pinababalik sa bahay niyo? Hindi pa ba halata, Judy? Aswang si Daddy. Kailangan ka niya. Kailangan niya ang bata sa sinapupunan mo. Mga hayop kayo! Mga demonyo! Nananahimik ako sa amin tapos guguluhin niyo ang buhay ko! Hindi lang ganun kasimple ang lahat. Nakatakda ang mangyari to simula nang mabuntis ka. Anong ibig mo sabihin? Anong gagawin mo? Natigilan ako nang kumuha si Doc ng isang boteng may langis sa kanyang bulsa. Habang nagmamaneho ay binuksan niya yun at agad na ibinuhos sa mukha ko ang laman. Nang dumampi yun sa ilong ko ay agad na lumusob sa daluyan ko ng hangin ng napakahapding sensasyon.
Napaubo ako. Hindi ko alam kung anong langis yun, basta sigurado akong hindi yun ordinaryong gamot lang. Hindi nagtagal ay unti-unti akong kinapos ng hininga hanggang sa nawalan na nga ako ng malay. Nasaan ako? Anong lugar? Sir Norman? Mabuti naman at nagising ka na. Pwede na tayo magsimula. Mga buwisit kayo. Pinahirapan niyo ako kanina. Buti na lang at napuntahan ka kagad nitong anak ko. Mga walang hiya kayo! Anong gagawin niyo sa akin? Pakawalan niyo ako rito! Pakawalan niyo ako! Nang magkamalay ako ay nakita ko ang sarili sa isang silid. Sigurado akong silid yon sa bahay ng mag-ama. Hula ko ay silid yon mismo ni Sir Norman. Nakagapos ako sa kamang nasa bandang gitna ng kwarto. Wala akong kahit anong saplot at nakabukaka ang pagkakahiga. May mga itim na kandila namang nakapalibot sa buong silid. Mga demonyo kayo! Mga baboy! Anong gagawin niyo sa akin? Bakit niyo ako hinubaran? Bakit? Napakahina ng utak mong babae ka. Aswang si Daddy. Natural, kailangan niyang makain ng bata sa sinapupunan mo. Yun nga lang. Kita kong malusog at masarap kang babae, Judy. Kaya hindi kita pwedeng patayin. Kukunin ko lang ang anak ko sa sinapupunan mo. Tapos bubuntisin kita ulit. Anong ibig mo? Hindi. Ikaw? Sa mismong sandaling yon ay nanumbalik ang pagkakataon kung kailan hinalay ako ng di ko kilalang lalaki. Naglalakad ako noon papuntang sasakyan galing sa ospital na pinapasukan ko nang may humablot sa akin papasok sa isang eskinita. Hindi ko makita ng maayos ang kanyang mukha pero nakita kong sandali ang kanyang mga mata. Hindi. Pinlano mong lahat ng to. Pinaplano kong gumawa ng pagkain. Sinabi ko naman hindi pa na ako ang palaging naghahanda ng pagkain ko. Di ko nga lang inaasahan na makikita kung pwede pala kitang gamitin ng ilang ulit pa. Mas mabuti yon para hindi na ako mahirapan sa paghahanap ng panibagong lutuan. Hayop ka! Demonyo! Napakababoy mo! Napakasama mo! Halimaw ka! Napakasama mo! Napakasama mo! Sabihin mo na gusto mong sabihin, pero wala ka nang magagawa. Nasa mga kamay na namin ang buhay mo. Cecil, magsimula na tayo. Kunin mo na ang pagkain ko. Nasasabik na ako. Sige po, Daddy. Wag! Wag ka lalapit sa akin! Wag! Wag! Lumapit sa akin si Doktora Cecil. Pinilit kong makawala pero mahigpit talaga ang pagkakagapos sa akin. May kinuha siyang isa na namang bote ng kung anong langis at ipinahid yon sa tiyan ko. Hinilot niya ang tiyan ko, paikot-ikot ngunit ramdam ko ring tinutulag niya ang sanggol pababa. Nakakadiring sanggol na sa totoo lang, pero gusto ko na ring mawala sa katawan ko. Tama na, Dok! Masakit! Masyado nang masakit! Ayoko na! Tama na! Tama na! Huwag ka nang magulo. Matatapos din to kapag nailabas na siya. Pagkatapos kumain ni Daddy, aalis tayo. Dadalhin ka namin sa malayong lugar kung saan pagsisilbihan mo si Daddy. Mga hayop kayo! Mga hayop! Patindi ng patindi ang nararamdaman kong sakit.
Pakiramdam ko na po noon ay hinahalukay ng husto ang laman loob ko. Ramdam ko ring pahina ng pahina ang kapit ng bata sa sinapupunan ko at pati ang tibok ng kanyang puso. Maging ako man mismo ay pahina na rin ng pahina. Tulong. Sa kalula. Diyos ko. Ilayo niyo sa akin ang mga taong ito. Wala pa ba, Cecil? Takam na ako. Konti na lang, Dad. Konti na lang. Konti na lang. Heto na. Ayan na. Lalapos na. Ayan na! Hindi ko na napigilang mapairi nang maramdamang lalabas na ang sanggol. Tuloy-tuloy akong umiri hanggang sa makuha na nila ang gusto nila. Nakita kong hinawakan ni Doktor ang sanggol. Hindi yun gumagalaw. Heto na po, Daddy. Ang inyong hapunan. Sa wakas makakakain na naman ako! Teka, anong amoy yun? Amoy sunog? Amoy sunog. Anong amoy sunog ang sinasabi mo? Meron nga. Hindi. Mga disturbo! Ate Judy! Nandyan ka ba? Ate! Ate Judy! Magpakatatag ka, ate! Ililigtas ka namin! Ilalabas ka namin dyan! Faith. Tulong. Tulungan niyo ako. Mga pangahas! Maging ako man ay nagtaka nang marinig ang boses ni Faith. Galing yun sa labas ng kinaroroonan kong kwarto. Pinilit ko pang manatiling gising hanggang sa napansin ko na nga ang sinasama ni Doc Cecil na amoy sunog. Mula yun sa labas ng bahay. Hindi nagtagal ay pumapasok na ang makapal na usok sa bintana ng bahay. Norman! Buksan mo ang pinto! Pakawala mo si Ma'am Judy! Norman! Daddy, anong gagawin natin? Buisis na mga tao talaga yan. Kung gusto nilang mamatay yan mismo ang ipibigay ko. Nakita kong lumakad si Sir Norman papuntang pinto, subalit hindi pa man siya nakakalapit ay nauna na itong nawasak ni na Kevin. Kita kong nasa labas sina Faith kasama nila ang ilan pang mga kalalakihan. Wala ka na maluloko rito, demonyo ka. Nakita na namin ang iba pang mga buto sa sagingan mo. Ang dami mo nang pinatay. Ang dami mo nang sinirang mga buhay. Ngayon igaganti ko, nanay ko! Ah! Hindi mo masasaktan si Daddy! Sinugod ni Kevin ang aswang. Ang mga kasama naman niya ay sumugod din papasok upang umalalay. Ako naman ay agad na nilapitan ni Faith. Ate! Ate! Kumapit ka! Dadalhin ka namin sa ospital. Huwag kang bibigay, please. Kaya mo yan. Faith, ikaw nga. Dumating ka. Nakita ko si Kuya Kevin na nakahandusay sa labas ng bahay. Tapos, naalala ko siya. Yung binata rito. Kinuwento niya sa akin lahat. Nang napalingon ako kina Sir Norman at Kevin ay kita kong nakatayo sa isang sulok ng kwarto ang aswang. Nasa harap niyang binatang may hawak na pinatulis na kawayan. Malapit lang sila sa bintanang pinapasukan ng makapal na usok. Nakita ko rin si Ma'am Cecil na ginagapos ng mga kasama ni na Kevin. Mga buwisit kayo! Susumbahin ko kayo mga kutong lupa kayo! Daddy! Hindi! Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako, sabi!
Etong katapusan mo! Igaganti ko ang nanay ko. Tatapusin na kita! Hindi mo ako mapapatay na gano'ng kadali! Halos tuluyan na akong himatayin ng aktong lulundagan ni Sir Norman si Kevin. Nakaumang ang matatalim na mga kuko ng halimaw. Mabuti na lang at mabilis na nakailag ang binata. Walang ano-ano ay mabilis din niyang tinadyakan ang tagiliran ni Sir Norman. Napalapit ang aswang sa hamba ng pintuan at doon sabay-sabay na sumugod ang iba pang kalalakihan. Mga walang iya kayo! Mga basura! Hindi niyo ako mapapatay! Hindi! Daddy Norman! Lumayo kayo sa daddy ko! Hindi! Hindi! Kita ko pa kung paano pinagsasasaksak ng mga kalalakihan ng aswang. Padilim na ng padilim ang paningin ko noon. Nararamdaman ko na ring may bumuhat sa akin. Huli kong nakita kung paanong tinulak ng mga tao si Sir Norman sa bintana. Daddy! Hindi! Hindi ko alam kung gaano ako katagal na walang malay. Basta nagising na lang ako. Nasa ospital na ako. Nasaan ako? Faith? Faith, ikaw ba yan? Ay, sa wakas. Nagkamalay ka na rin, ate. Ang tagal mong tulog. Halos 4 na araw. Ha? 4 na araw akong tulog. Aray ko, ang sakit ng ulo ko. Huwag mo munang pilitin ang sarili mo. Sandali lang ha. Tatawagin ko ang doktor. Ay kinausap na ako ng kapatid ko. Faith, ano na bang nangyari nung nawalan ako ng malay? Napakaraming nangyari, ate. Una nun, namatay si Sir Norman. Naabo kasama ng sagingan niya. Si Doc Cecil, nagbigti. May nahanap ding sandamo kala mga kalansay at bangkay na nakalibing sa buong sagingan. Pawang mga babae at mga buntis nang namatay. Oo nga pala. Paano kayo nakapunta dun sa malaking bahay? Ganito kasi yun, ate. Lintik na prof yun. Gutom na ako eh. May pahabol pang activity. Ha? Teka. Hindi ba siya yung... Anong ginagawa niya dyan? Kuya? Kuya, magandang gabi po. Anong ginagawa niyo po rito? Kuya? Sino ka? Ikaw yung Faith? Tama ba ako? Oo, ako nga. Anong ginagawa mo rito? Pumunta kami rito kasama ang ate mo. Pero nasa matinding panganib siya ngayon. Kailangan natin siya tulungan. Ha? Ano bang sinasabi mo? Nasa alanganin si Ma'am Judy. Papatayin siya ng mga aswang. Ano ka mo? Aswang? Sinundan si ate ng aswang doon. Hindi ganun yun. Sa bahay na yun mismo, nakatira ang mga aswang. Diyos ko! Kinuwento sa akin ni Kuya Kevin ang lahat. Pagkatapos, pumunta kami sa sagingan. Humingi kami ng tulong sa mga trabahador doon. Mabutit naniwala sa inyo yung mga trabahador. Dapat kay Sir Norman yung mga taong yun sa pagkakaalam ko eh. Nalaman kasi naming marami na palang nawawalang mga babae na kamag-anak nila, ate. Pinakita ni Kuya Kevin sa amin ng mga trabahador yung hukay kung saan ang kalansay ng nanay niya. Kaya nakumbinsi ang mga trabahador na si Sir Norman ang pumapas lang ng mga kababaihan. Tapos, ayun, nagplano kami. Naisip namin sunugin ang buong sagingan bago sugurin ang bahay para siguradong hindi sila makakatakas ng basta. Si Kevin, nasa na? Umalis na sa Caraga para